Intriga. Issue. Eye for an eye. Kasama nyo pa rin po para sa programang IFM News Prime Edition. Kasama nyo pa rin po Idol Marquez Espinosa, Tatak IFM. IFM News. Nasa linya po natin ng telepono ngayon ang officer in charge po ng Regional Mobile Force Battalion 1, si Police Lieutenant Colonel Fidel de Guzman Junio, para po kausapin po natin, kamustahin po natin yung naging assessment po nila kahapon at ilang pang mga usapin po when it comes to security measures po na pinapatupad ngayon ng PNP sa ano rin po, tabay din po ng Regional Mobile Force Battalion 1. Pabati mo na po natin. Magandang umaga po, Police Lieutenant Colonel. Welcome po sa ating pong programang IFM News Prime Edition. Sir, magandang umaga po, pagbati po ninyo. Isang mapagpalang umaga po, Idol Mark, at sa lahat po ng ating tagapakinig. Opo. At napapanood din po tayo sa ating pong Facebook live din po. Sir, maano lang po namin po, no? Makamusta lang po natin. Ito pong naging assessment po natin kahapon sa pagtitipon po ng ating mga kapatid po sa Iglesia ni Cristo dyan po sa may Vigan. And I think isa po ang inyo pong grupo sa nagpatupad din po dito ng maigpit din na security measures para po at least mapatupad yung ating pong katiwasayan ng pagtitipon po na ito. Sir. Opo sir. Actually po yung Regional Mobile Force Battalion, isang platoon po kami na nagpunta as augmentation and standby force to augment yung Ilocos Sur Police Provincial Office, particularly yung Vigan City Police Station and Bantay Police Station for the maintenance po ng public safety and security dun sa Iglesia ni Cristo activity kahapon, sir. Opo. Mga ilang po ang estimated po na bilang po ng ng mga dumalo po dito po sa may Vigan po na sa inyo pong datos po kung meron man po? With regards to sa datos po, sir, yung estimated po namin during the briefing kahapon is 100,000 estimate. Pero yung turnout kahapon, ang makapagbibigay po is yung nasa loob po mismo nung during the activity kasi yung mga naka-plain clothes and other personnel na in charge sa loob po. Kasi sa amin is more on doon sa outer layer po ng security ng activity, sir. Opo. Okay. Pero dito po ang pinaka naging role po ng RMFB 1 po, Sir Fidel, is ano po dito? Yung pinaka naging po ninyo? Inyo pong naging partisipasyon po dito? Yung RMFB 1 po, sir, we have 24 personnel po as augmentation doon sa Bantay Police Station and Vigan to have yung additional force na magman ng traffic and yung kaayusan po nung doon sa loob, yung sa entrance and exit. Apo. Yung team ko naman po is yung sa patrolling and standby force, just reactionary force, just in case may mga untoward incident na kailangan ng intervention ng PNP po. Okay. Pero dito po sa inyo pong pinaka-assessment po na ginawa po ninyo, kamusta naman po? Matiwasay naman po ba? Wala po bang naging aberya, Sir Fidel? Generally po, naging peaceful po yung activity kahapon, sir. Considering nakita naman po namin talaga na organisado po yung movement, yung smooth flow ng traffic, yung mga miyembro po ng Iglesia ni Cristo ay may pila, sumusunod sa kaayusan. Sa dami lang po talaga ng tao na nag-attend, na nag-participate is hindi po talaga maiwasan yung may nahilo, na kailangan ng medical assistance. So yun po yung naging busy kahapon dahil marami nga po talagang tao. And marami din po yung mga medics na naka-standby doon in place sa whole area po, bawat corner ng activity. So yun lang po yung naging nakita namin na medyo talagang nag-busy kahapon is yung medical assistance na pinrovide po.
Opo. Colonel, dito po sa mga ano po natin po, mga multipliers po ba natin, may mga tumulong din po ba sa PNP para mag-assist po dito po sa 100,000 mahigit po na dumalo po dyan sa may Vigan? Aside po doon sa provincial government, local government ng Bantay and Vigan, nandun po yung Police Provincial Office, nandun po yung ating counterpart from the AFP, also yung mga nakakasakop na barangay na nag-assist po, and also yung Iskan International ng Iglesia ni Cristo po. Sila po yung inner security na nag-assist doon sa mga kapatid po natin sa iglesia, doon sa loob po mismo ng activity. Apo, ano po bang naging ano po dito, parang part po na malinaw na direktiba po nung panahon na kayo po, sigurado ako pinulong po ahead of time para po sa pagtitipon po na ito? Ayun po sir, for us to provide yung best namin na effort just to provide yung role namin sa PNP na ma-maintain yung peace and order doon sa activity po ng Iglesia ni Cristo. Ayun, congratulations po. At least ano po sa inyo pong ibinahagi, at least nakita natin na matiwasay din po ito. Pero anyway, kamustahin ko na rin po Colonel yung pong partisipasyon po ng ating pong RMFB 1 sa ano po ngayon, no? Direktiba po ng ating pong Police Chief Marbil, dito nga po sa nagpapatuloy po na election period po natin and gun ban. Ano po bang direktang partisipasyon po dito po ng Regional Mobile Force Battalion 1 po? Dito po sa Regional Mobile Force Battalion 1, we will serve as security, assist our operations officers or dito po sa regional headquarters. And also yung sa COMELEC checkpoint, meron po kasing checkpoint na lahat is ina-assist po ng PNP and nag-augment din po yung Regional Mobile Force Battalion 1. Actually po sir, we have 5 companies including aside from that yung technical support company namin na naka-in place dito sa regional headquarters. Meron po kaming additional pa na limang companies po sa buong Region 1 po. Ayun. Kasi matatandaan ko po ang RMFB, naging partner po namin ito sa pamamahagi po ng ng mga transistor radio sa mga kababayan natin sa far-flung areas dito sa Pangasinan, particularly in part of I think Natividad, parang ganun, medyo malayo-layo ng mga San Quintin, mga yan, mga part po na yun. Yes, oo. Anyway sir, any announcement po or pakiusap sa ating po mga kababayan sa buong Rehiyon 1 na naabot po ng ating pong istasyon sa Facebook live natin ngayon na Colonel? Sa ating pong kababayan and Idol Mark, ang makakaasa po kayo na ang Regional Mobile Force Battalion 1 ay in support po sa lahat po ng adhikain ng gobyerno. Sa ikabubuti po ng ating pamahalaan, nandito lang po kami in support. Ready on call, ready to move anytime, anywhere. Just to prove how eager and how passionate we are in our mandated task. Yun lang po sir, and mapagpalang umaga po. Maraming salamat po Police Colonel Fidel De Guzman, Hunyo ang OIC po ng Regional Mobile Force Battalion 1. Mabuhay po kayo sir, ingat po. Mabuhay po kayo Idol Mark. Idol, yan po